Good day, Lakat! Nandito po tayo ngayon sa Upper East Mega World. Witness natin yung 300 meters grilled chicken Inasal in Bacolod. Time check is 4:45. 6 p.m. Praw. Mag-start yung chicken grill. So, samahan nyo ako. Tara! Witness natin! Yun na nga, Lakat, nandito na tayo sa Upper East. Mag-ikot-ikot muna tayo habang di pa nag-start yung program. Malapit pala tayo sa McDonald's. So pasok muna tayo sa area na ito. Ito na pala yung McDonald's Upper East. Merong stage pala sa gilid nito. Naghahanda na sila para sa program mamaya. Sulitin na natin yung pagpasyal natin dito. Meron pa kasi tayong 1 hour para magpasyal-pasyal. At nakita ko si Erika Imbang at si taga Bacolod. Siyempre, ako, nagpe-picture din. Akala ko picture, video pala yung napindot ko. At makikita mo ngayon yung mga juicy na inasal na halera dito. At ito na nga, kumahanda na sila para sa longest chicken grill sa Bacolod. Nakita ko yung idol ko, si Tripping na Roming of Digigas. Siyempre, napapicture ko kasama niya. Congratulations pala sa Kesha and Mela Chicken Inasal. Sila yung nanalo sa Barangay Coco. At merong mga car show dito. Merong mga sound system sila. Ang ganda. Ang lalaki ng mga speaker nila. At ang ganda ng mga ilaw. Nagbi-blink-blink. Ang ganda ng mga sit-up nila. Siguro yung maliit na gastos mo dito, 200,000 plus. Balik na tayo sa Inasal. Hindi lang chicken Inasal, meron ding bangus. At hotdog para sa kabata at sa isig bata. Nagugutom na ako sa pag-video-video ko. Ay nako. Habang naghahanap kami ng makainan, kita namin si taga Bacolod.
Ito na nga, oh, kumakain na si taga Bacolod. Oh. Hello guys, please like and subscribe kamo sa kay Lakat dito guys. Support na local. Nita kami klanan. Ito na nga, nakahanap na kami ng makainan namin sa Lions Park at nag-order kami ng chicken skin, chicken wings, at saka chicken breast with wings. By the way, yung Lions Park pala is one of the best chicken inasal in Bacolod. Kilala ito sa Bacolod. One of my recommended. At nakita ko sa i-travel, idol kong food vlogger. Follow nyo sila Lakat dito kaya para masadyahan mga mo. Hi! I-travel pala. Hello, hello. Thank you, sir. Yun na nga, ito na yung rice namin. At ito na yung inasal namin. Siyempre, dapat may sauce. Ito na nga. Para mas lalong sumarap yung pagkain natin. Ang ganda ng pagkaluto ng inasal. The best talaga yung Lions magluto. Ito nga, focus ko sa inyo. Di ba kayo nalaway dyan? Gago! So Lakat, kain na tayo. Nagugutom na talaga ako. Ipakita ko sa inyo ulit yung inasal ko na order ko. Pichupa. Kuha tayo ng rice. Lagay natin sa manok natin. At ito na guys, sinawsaw ko na yung manok natin sa sauce. Ito na guys, juicy talaga yung manok. Ang sarap. At ito na guys, subo ulit. Sarap talaga. Kinuha ko na yung extra rice namin. Bibilisan ko na yung pagkain ko kasi nag-start na yung longest chicken grilling. A few moments later. Ito na nga, binilisan ko yung paglakad ko para maabutan ko yung napuputo ops ng mga VIPs. Yung pogi kong kaibigan. Buti na lang naabutan ko pa. Nagpipicture na yung VIPs. Joel Torre, Javi Benitis, Councilor Jason Villarosa, Hadi Saiso, at marami pang iba. Tara, balik muna tayo doon. Magbabayad pa ako sa kinainan ko. Ito na nga ang sukli ko. Ang mura lang, nasa 280 pesos lang lahat na kinain namin. Recommended ko itong Lions Park. Masarap na, mura pa. At nagpaluto ako ulit para meron namang kainin mamaya. Bitin kasi kanina. At madali ako kumain. At ito na nga. Binalot na. Tirahin ko ito mamaya. At pagdating sa bahay, yung inasal yung ibig ko sabihin ha. Gago! Hanggang dito na lang tayo, Lakat. Salamat sa panunood. See you next Chicken Inasal Festival. Bye-bye! Halong!